So nandito tayo guys ngayon sa pinakamalaking water park dito sa Southeast Asia. At may hawak pa akong tsinelas guys. Hi guys! So welcome to my channel. It's me Jen. And today we are here at Aqua Planet at ituturo ko kayo dito. So itong Aqua Planet kakabukas lang noong February 24. So wala pang 1 month by today. So samahan nyo kami ng aking little family sa paglibot dito sa Aqua Planet. Let's go! Let's go! Welcome to Aqua Planet! Humigit kumulang 2 oras na biyahe galing sa Metro Manila papuntang Aqua Planet via NLEX at SCTEX. Nag-walk-in lang kami guys and I suggest na pumunta kayo ng weekdays para hindi ganun kahaba ang pila at magpakabusog kayo muna bago magpunta. Para-paraan lang yan guys! Ang all-day unlimited access sa lahat ng attractions ay 950 pesos for 48 inches and above. Tapos, yung below 48 inches ay 750 pesos. Ang libreng entrance lang ay yung mga infant na hindi pa nakakapaglakad. Height ang basehan ng presyo dahil sa mga attractions nila ay may height at weight requirement. Tapos take note, may limit sila na 200 pounds lang yung maximum dun sa mga attraction slides. Meron silang 1 entry at 1 exit policy. Pinatupad daw nila ito kasi meron silang binibigay na RFID na pag lumabas ka, magde-deactivate siya. So open ito ng 9 AM to 5 PM. So walang overnight dito sa Aqua Planet. Meron mga locker rentals pagpasok mo. So punta ka na lang sa rental counter para makapag-avail for 200 pesos. May RFID station sa paligid ng waterpark dahil cashless system sila doon. Pagpasok mo, napakaraming free tables at chairs. Or kung gusto mo naman, meron din cabana huts worth 3,000 pesos at meron itong kasamang fans at safety box. Oh, ito na ang pinakahihintay nyo, ang attractions! Very modern ang disenyo na attractions nila sa mga taong gusto mag-chill lang. Doon pa lang sa kiddie pools ay panalo na I can stay all day. Pwede ka rin naman magpalutang-lutang sa parang man-made river nila. Or magpatangay sa kanilang wave pool. Para sa mga thrill seekers, ang daming mga kakaibang slides na talagang world class, yung tipong magigising yung dugo mo sa buong katawan. Nga pala, karamihan ng slides hindi pang solo flight, dalawahan kasi o apatan. Guys, nakikita nyo yung loop na yan? Nakikita nyo yung loop na yan? Shock! Walang ano yan. Isang malaking drop. Nakakatakot. Tinitignan ko. Talagang titignan mo palang yung rides. Tatakot ka na eh. Tapos yung sigaw ng mga tao paglabas ng rides nila. Grabe. Grabe yung sigaw. Oh my gosh, look at this. Tatayo! Hey! Oo. Hi guys, so masasabi ko lang talaga nag-enjoy ako dito at sa dinami-dami ng slide, must try yung parang hot air balloon na itsura tsaka yung extreme nila, yung pinaka-extreme nila na ride. So, ayun ang masasabi ko guys. So, since bago pa naman tong resort na to, there's so much room for improvement. So, ang sa akin lang, ang kailangan na improvement talaga yung service when it comes to food. Kasi ang tagal ng food tapos pricey pa siya. So, syempre, kung pricey siya, dapat lumevel ka naman, di ba? Medyo yung quality naman, di ba? Pero yun, I think, consider naman siguro nila yun sometime soon. So, tignan natin. And I'd really love to be back here with my friends and our family members. Gusto kong ma-experience din nila to. Ang dami ko nabasang negative reviews dito sa resort na to or sa water park na to. Pero masasabi ko na sana you really have to try it and see for yourself. Ayun, thank you so much for watching. And I hope you like this video. Give it a thumbs up and don't forget to comment down below what slide yung pinaka nagustuhan nyo based on the video that I have showed
you guys. So yun, thank you so much and bye for now. Don't forget to hit the subscribe button for more videos.